May bago akong negosyo, boy. Anong negosyo yan? Baka naman illegal yan, ha? Hindi, boy. Halaman. Herbal. Illegal? Herbal? Alam ko yan. Pero yan! O bakit? Bibili ba kayo o hindi? Pwede to. Installment. Ulitin mo yung sinabi mo? Installment? Tapos kape. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Naglang. Dari sa atin yan. Ang po na to. Wala yung ganun na ni. Hey! Nakukamit tayo. Kapakiktot ka, mate. Atin eh. Mamangmangha kita karabasa da. Kita man natin tagana na eh. Agring-ring nga tayo. Nung nagpintas tugo na. Tapi, karabasa ti Andres. Madi nga pakwan. Pakwan lang ti karkaradap ka. Okay sa mate. Apay pakwan natin mo nagkaradap. Ito pa kaya na nga uping ang mo nagkaradap po. Natang tulaki di karabasan. Ay, makaungot ka. Palpaliwanag ka lang ka, makaungot ka pa eh. Kasi ano mate. Amom na nga karabasan. Bagang pala nga pakwan. May blada la kanyam. Yung kaya Andres, madamag kuman. Kakasalong mati mamuman no, babae no lalaki. Oh, sige man, pugtuam. Apay sa tibagdamagam. Hala mo agriculture. May sala nga tambay. Sa mo, kita-kitaan, kinabuya-buyain. Madi mo gaya mamaw. Ato yung mate. Apay dagas nga kitain. Nagmayang nga kitain na eh. Nagmayang na. Andres, apay kanino ataw eh. Nagimas nga gutalan na eh, kalanglang na. Ayun na pala, Nate. Madipay baling ugutan nata. Mapasaktan. Dapat, bago ugutan, dapat may samitro. Kaya kailangan pa iti may sa metro bago dagutan. Kitsa ka mo Adi lang mo tipabibuyak. May samitro bago ugutan. Taado ka nung may bunga na. Adi mo tipagbagada. Dula amay, nagmen niya ita agwapayigot na, agwaras-waras. Agsanga-sanga kas jay. Kati, tisting ang magugot. Bago na mo eh. Gugot na magayang ka sa ka. Nagibagabaga ti kasta. Eh, masata na eh. Kamti pirito nga bangaws. Napaanan ah. Okay sa Bagungam. Ha, mga lata. Ay, takayat. Ay na pala, Nate. Agugot ka na talahanak na yung rawan taramidam. Apo nila, nga butang mo ng Andres. Ugot lang. Yung dapay. Ka, mga toy. Yung nak. Oh, nagbalo ng Andres yun talaga. Hindi nakadagtakawain. Baka ng Andres. Puri may sapat-sapat lang tiyalaan ka na eh. Mamandapit tayo. Oh no! Hoy, Bran. Kapanambay, nakabagkapay. Hoy, bakit saan ka pupunta? Siguro gugkot ka wala ti karabasa dito ya. Lo, hindi ah. Hindi naman ako katulad niyo eh. Tirador ng kalabasa. May bago akong negosyo, boy. Anong negosyo yan? Baka naman illegal yan, ha? Hindi, boy. Halaman. Herbal. Illegal? Herbal? Alam ko yan. Yung sinisingot na. Hindi ko kailangan ti kwato ya. Illegal ah. Haan kayong madanagan pare. Don't panic. It's organic. Meanwhile, Manggan ko tibungunan. Boy, di plano ta. Matitat ta. Supihan tayo no rabay, silawan ta. No tatagtakaw. Na makakita kanya ta, naglawag pa Hoy! Huwag kang magbebenta ng ganyan dito. Dahil dito sa amin, bawal na nagbebenta ng ganyan. Masama yan sa kalusugan, tandaan mo yan. Hindi ah, pare. Herbal nga eh. Mabuti to sa kalusugan. Ginagawa pa nga itong juice eh. Damo? Marami dyan nga Diyos. Madi ka mga lulukot toy. Bugsulog tabot-tagong mo kahit. Ano damo sinasabi nyo? Damo kayo na damo. Herbal nga eh, herbal. Ano ba kasing klaseng herbal yan? Iniinom ba yan? Uminom ka ba ng ganyan? Tignan mo nga yung katawan mo. Nakakutkot-tong kan. Palatang herbal, pampatayag, pampaunat, kasjay. Mati ah, pare. Ato yung herbal ko, pampasaya. Pampawala ng sakit. Kahit stress ka, masaya ka pa rin. Tapi
Tapos nga, ito rabita pilain. Baka nung mo nang tapet yun Naman may tira ba eh. Nataltal na talubong ti tao. Aw makakita kanya ta. Tal na tilub. Kaano pa yung mga tumbal na tilubong mo Bubuya ka balita ya. Woy, buy balita. Panay mo gulo sa kakurat ta mabubuya kon. Ang pigar ko buyan. Boy, ito na buyak. Trending. Aji, gold medalist. Gold medalist. Woy, trending nga jay. Madi ka man lang natugyaw. Panay siguro bulta buyaw. Tres, may sa ano? Pang stress. Sakto ka niya majay. Stress ka na yun. Nya, tama na. Kasi sa bam, naggunggong ka nga talaga. At ibagbaga nga pamparagsak. Ah. Damo ajay. Kaya magdamaw, kaya mo nga may balod. Herbal. Herbal, isumo lang nga ajay, herbal. Nga damo nga pamparagsak ko na da. Ibang damo yung sinasabi nyo eh. Ibang damo yun. Yung sa akin, healthy to. Healthy. Healthy nga pagbagam. Nakutkutong ka mo na eh. Ikaw, kanina ka pa eh. Healthy na sinasabi. Akin na! Patingin nga, patingin. Labas mo nga. Saan ba? Oh! Healthy, di ba? Pampawala ng sakit. Pampasaya. Mga taon, Tres. Ah. Kisti sabam, bulong marunggay lang magayam. Nagadugay bagbagam nga damo, herbal. Yung pa rin baga, bulong marunggay. Diba, naglaka na ibaga. Dagan na piti. Kadamo tayo bagbagayo. Damo. Nabali nga damo ate. Sa'yo na yan. Talaga, sige, istorbo ka. May dagituya. Anin mo ba yan? Ipangsahog sa ano? Sa dinengdeng. Ito, ipukpuk Oh, kayo sa mapaka ulo mo mo. yan, oh. Mapaka mo pa. Kasi yan. Kanina ka pa kung ano sinasabi mo. Yan Ay, lang blood! pala. Pamisan lang mati makaduming ko. La, nabuya na. Pasa mo kanya ka. Sige, share ko kanyam. Ngam, magbayad ka 50. Mabalnutang. Ang kurtag pinay. Tamabuyak laang. Set. Among ka style mon. Share ko to lang no. Dakorta mon. Nagimot kan. Sila may tagiyem. Budlaang. Imo mo pay. Ana nga na imot. Bago tayong pasahan niya ka, Jai. Binayada mo lang. Uli dagito. Kayo na nga inaalok na malunggay. Ayaw nyo pa. Pwede nga isahog sa munggo yan eh. Nagado nga baga-baga. Nagabulong marunggay. Nagado nga. Tres. Nagado nga pasakali. Nagimas nga tugsulon ding uso na. Tatalo di barbas na ka. Mati kanya na. Laki dato yun. Pansinang pa lang. Parehas kayo mula. Nagulo mo na tatay. Pinagbiag ko. Sumampot kayo laang. Aji atin manggulaw. Herbal. Bulong marunggay. Gusto na na. Ako ka nga sa uwa. Wala Eh, mo dito. may black na Mangag nangarawat. Kawanan. Kadayon na eh. Sublata. Pero yan! O bakit? Bibili na kayo? Meron pa ako dito. Okay sa pamtumot. Hindi pam tupay lang. Among lang nagpiksa ti ang kurang natang taon. Ano? Bibili ba kayo o hindi? Pwede to. Installment. Ulitin mo yung sinabi mo? Installment? Tapos ka pa eh. Andres! Ah! Ah! Magbulong marunggay. Installment? Awan na ni. Sige. Ito, nawalan ni. Nakadayon ni. Kisa ba na dyan yun? Installment? Marunggay? Hanapit at tatdar mo ta. Kasaran mo yun. Baka kaya mo installment nga marunggay. Ha? Siya? Nagadumula di barangay di balay. Ore, balang pagburburas, ti bulong na. Nagpiksa tama na nga taon. Marunggay lang yung plastic na pay. Hindi ko na, baka tinimbang na payayay. Malamang. Kasupot-supot. Yan, Res. Agugot. Ano? Ulit ako niyo bagam? Agugot. Okay sa mga kamu kubuntung ka. Dres! Ka pa eh. Puro ng drisoy. Sa para gituin, nagguli mo na ti pinagtugag-tugag ko tatay to eh. Surwan na kiti taon. Andres, buntu-buntukan na mamoy. Ni Brian ka tuladag. Sige na, Andres. Andres. Kita. Makan ah. Kisa ba da giti nga tattaon, nagpipik sa lakit tama daan. Pagpigyan kayo ah, tapi napigpik sa tripyaw. Samahan mo ako.
Andres! Samahan mo ka! Andres! Samahan mo! Andres! Orgul! Andres! Samahan mo ako! Andres! Wala dyan! Oh, dito ako! Andres! Andres, kaya pa? Hindi na kapit tinamaan! Andres! Come here! Sabi tikas to yun. Andres! Pamuryo tikas to.